always your number one. SM radio station. Love Radio. At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Tsuper, Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. First day ng klase namin. Nagbigay agad ng challenge si Prof. Pumili daw kami ng isang kaklase na kikilalanin. Kailangan ay yung first time mo na meet at kailangan din na kilalanin na maigi. Tumayo ako, nagpalinga-linga para humanap ng makakapareha. Maya-maya isang magaan na kamay ang tumapik sa aking balikat. Paglingon ko, isang matandang babae na kulubot na ang mukha ang nagpakilala sa akin. Hi, Pogi. Ako si Rose. Sorry, hindi ako marunong matanda eh. 87 na siya. Imagine nyo na lang matanda to. Hindi ko nabigay yung script sa'yo. Tangin nyo. Sorry na. So, imagine nyo matanda ito. Yan. Ay, Pogi. Ako po si Rose, 87 years old, pero may asim pa. Pwede ba kitang yakapin? Napahalakhak ako sa intro sa akin ng classmate kong tinawag kong Nanay Rose. Opo naman, Nanay Rose. Kung gusto mo, ikis pa kita eh. Ako po si Ben. Niyakap ko si Nanay Rose at nagsimula na kaming magkwentuhan. Ano pong ginagawa ng inosenteng bata dito sa kolehiyo? Nagpaalam ka ba sa mga magulang mo? Ang biro ko kay Nanay Rose. Nandito ako para maghanap ng pogi at mayamang mapapangasawa. At napakaswerte ko dahil mukhang nakita ko na siya. Pabirong sagot ni Nanay Rose, sabay kindat sa akin. Taray ni Lola! Punong-puno ng asim eh. Iba din! Simula noon ay naging sobrang close na kaming dalawa ni Nanay Rose. Sa loob ng 3 buwan, araw-araw kong kakwentuhan at ka-food trip ang nabagets na bagets kong buddy sa eskwela. Alam mo, Ben, matagal kong pinangarap na makatungtong man lang ng kolehiyo bago ko matsugi. Ngayon, nagagawa ko na siya. Hindi pa pala huli ang lahat. Habang nagkukwento si Nanay Rose ay nagniningning ang kanyang mga mata. Litaw na litaw sa kanyang personalidad ang pagiging positibo sa buhay. Hindi siya pumapasok sa klase nang hindi siya handa. Lagi siyang nakaayos, lagi siyang presentable, at naka-makeup pa nga. Naging tanyag si Nanay Rose sa buong batch namin. Marami siyang mga naging kaibigan. Bukod sa magaan siyang kasama, napakarami mo talagang matututunan sa kanya. Sa isang formal gathering, naimbitahan si Nanay Rose na magbigay ng talumpati. Parang ginto ang bawat salitang binitawan niya sa mga nakikinig. Pasensya na kayo ha. Kinakabahan kasi ko kaya hindi ko na babasahin tong notes ko. Isa pa medyo nagdodoble na ang aking paningin. Ang dami ko kasing tinirang gin pomelo kanina. Pabirong bungad ni Nanay Rose. Probinsya no? Gin pom. Ang luma ng gin pom. Yun yung una kong tinira ng bata ako Matapos naming humalakhak ay nag-umpisa na kami makinig sa talumpati ni Nanay Rose. Mga millennials, makinig. Ito ang mensahe ko sa inyo. Hindi tayo tumitigil sa paglalaro dahil sa tumatanda tayo. Tumatanda tayo dahil tumitigil na tayo sa paglalaro. May mga sikreto kung paano manatiling bata. Kailangan lagi kang masaya,
Kailangan lagi kang may goal sa buhay. Kailangan marunong kang tumawa kahit nakakaiyak ang paligid. Higit sa lahat, kailangan ay meron kang pangarap. Kapag wala kang pangarap, doon ka na magsisimulang mamatay. Ang totoo, marami tayong nakakasalubong ng mga zombie dito sa mundo. Nakakalakad sila, pero wala namang direksyon. Nakakagalaw sila, pero wala namang buhay dahil namatay na ang kanilang mga pangarap. Kung 19 years old ka ngayon at humilata ka lang sa loob ng isang taon nang walang ginagawang makabuluhang bagay, sa susunod na taon, 20 anyos ka na. Nadagdagan ang edad mo pero hindi ka naman lumago. Easy lang naman sa tao ang tumanda, pero ang mahirap gawin ay yung pinagkatandaan. Kapag tumanda ka, hindi mo na pagsisisihan ang mga bagay na nagawa mo. Ang labis mong panghihinayangan ay ang bagay na hindi mo pa nasusubukan. Makatandaan ninyo na ang mga taong takot mamatay ay yung mga taong maraming panghihinayang sa buhay. Ngayon, 87 na ako. Ilang taon pa makakatapos din ako ng kolehiyo. Matutupad ko rin ang pinangarap ko, ang magkapagpahinga sa buhay ng walang pinanghihinayangan. Kaya habang mga bata pa kayo, samantalihin ninyo ang pagkakataon. Tumanda kayong pasulong at tumanda kayong umaahon. Maraming salamat mga millennials. Mabuhay kayo, lumalaban at nangangarap. Nagpalakpakan ng lahat sa naging talumpati ni Nanay Rose. Napakaraming natutulog na kaluluwa ang nagising niya ng gabing yun. Ipinagpatuloy ni Nanay Rose ang kolehiyo ng may nakakahawang sigla at saya. At gaya ng pinangarap niya, matagumpay na nakagraduate siya. Isang linggo matapos ang graduation, binawian ng buhay si Nanay Rose. Sabi ko na nga ba? Payapa na siyang namaalam ng walang pinanghihinayangan. Naging mabuting ehemplo si Nanay Rose sa marami sa amin. Ang mga aral at alaala na iniwan niya ay gaya ng mga talulot ng rosas. Maluluma, malalanta, pero ang halimuyak ay hindi mawawala. Sarap naman pakinggan nun. Tapos na ba? Nanay Rose. Grabe, no? Mabuhay ka, Nanay Rose, kung nasan ka man. Napakaganda Mabuhay po ka, Nanay Rose. Patay na nga buhay pa rin. Mabuhay ka, Nanay Rose. Mabuhay ka, Nanay Rose, ha? Nakakatakot. Nakakatakot yung sinasabi mo, partner. Mabuhay ka, Nanay Rose. Maghihintay kaming lahat sa iyong pagkabuhay. Sa iyong muling pagkabuhay. Nakakabuhay yun. Nakakabuhay Yes. ang mga iniwan na salita ni Nanay Rose sa atin. O nga no, sa mundo ngayon napakaraming zombie. Totoo. Ang Yung ganda parang- ng analogy ang ganda, niya. Ang ganda o nga kasi yung zombie, 'di ba? Parang patuloy lang silang Lakad na lakad, walang humpay na nabubuhay. lakad. Oo, Walang pero purpose. walang purpose. Walang Purposeless, direksyon. walang direksyon. Kung ano na lang, 'di ba? Kapag ka wala ka talagang direksyon, kabisyo, umpisa na yan ng pagkalugmok mo kasi hindi ka na nag-iisip, Totoo. hindi ka na nangangarap, hindi ka na natutuwa. Wala na. Walang saysay ang lahat ng mga bagay-bagay. Iba Tama. talaga pag nakarinig ka ng mga salita sa mga matatanda. Correct, iba. 'Di ba? Punong-puno ng wisdom. Tama. 'Di ba? Talagang kaya ang masarap makipag-usap sa mga elders Truth. 'Di ba? Na kapag nagsalita po sila, totoo matatahimik tayong lahat at halos lahat ng sinasabi nila Ay, totoo. sapul. Sapul Sasabihin sa mo, atin. Oo nga, no? Tama siya. May Diba? point siya. 'Di ba? And again, you're not just giving us wisdom, but you're also giving us inspiration. Totoo yan. Kasi yung mga bagay-bagay na pinagsasabi namin, napagdaanan na namin. Tama. Meron nang kumakalat na post. Ewan ko kung natanggap nyo na to. O baka dahil ako lang kasi mag-40 na rin ako.
Mga for women eh. Oo. Parang Anong sabi? ang sinasabi doon na parang ine-empower ang mga kababaihan na tumatanda na. Parang ganun. Okay. English kasi so parang mahirap siyang Tagalogin. pero ang sinasabi dito is para dun sa mga 40-year-olds and above. Oo. Wag kayong syempre there are times that when you see 25-year-old girls, masasabi mo na minsan ganyan din yung akin tayong-tayo. Banat na banat. Banat na banat. Diba? Minsan kapag ka nakakita ko ng bata, Makinis. alam mo, OJT partner. Tapos Oo. natatanda ko, ganyan-ganyan yung katawan ko dati. Balingkinitan, maliit ang bewang. Oo. Diba? Tapos sabi niya sa akin, anyari po, ma'am? Sabi ko, bagsak ka na. Hindi, there are times, diba, when you look at younger women or younger people and you'd say na, nakakaingit naman, banat na, or you say na parang I wish I had their youth, or I wish na meron ako nung kung ano man yung tinatamasa nila ngayon, di ba? May mapapaisip ka din eh. Correct. Sana kaya ko pa magwalwal, di ba? Tama. May mga ganun, pero ang ganda ng pagkakasabi na kung ang mga 25-year-olds, mga bata, mga millennials, what they bring to the world ay yung kanilang kabataan at ang kanilang pagkabibo. Ang mga 40 plus at ang mga matatanda, ang mga dinadala naman nila sa mundo, kabutihan ng puso, Yes. wisdom and experience. Totoo diba? yan. Totoo yun. And feeling ko mas matimbang yun. Correct, di ba? Kasi ang dami na survivor tayo eh. Correct, Kung ano man, totoo naman eh. Yun, di ba, kurning-kurni tayo sa mga magulang natin pag sinasabi nila, papunta ka pa lang, pabalik na ako. Gusto mo sabihin, anong gagawin ko kung pabalik ka na? Di ba? Pero totoo eh. Saka Tama. Totoo darating yun yung eh. panahon na marirealize mo na, ay oo nga, ito yung sinabi dati ng ng magulang nanay ko. ko. Oo, sa akin, lalo kung may anak ka na, kung may Correct. pamilya ka, Totoo yan. ito din yung sinasabi mo. Tama. Itong sinabi din na yung kinaiinisan mo sa nanay mo, naririnig mo yung sarili mo, hala, I am becoming my mother. This is so Totoo yun, scary, nagiging nanay ko ako. Totoo yun. Napakarami ng linya ng mga matatanda, lalong-lalo na ng mga nanay o tatay natin na sinasabi nila sa atin noon na hindi natin tinatanggap kasi hindi natin naiintindihan. Correct. Pero pag nandun ka na pala sa sitwasyon na Oo nga. yun, Gagamitin ko din pala yung salitang yun na sinabi sa akin. Yung mga hindi ka pinapayagang magwalwal, Oo. sumama sa mga kaibigang mukhang hindi gagawa na mabuti. Nung bata ka, sasabihin mo, ang corny na nanay ko. Di ako pinapayagan. Napaka-KJ, Palibasa ganon. may edad na siya. Nung nagkaanak ka. nagkaedad ka na rin. Nagkaedad ka at nagkaanak ka, sabi mo, hala, hindi ko nga naman talaga din papayagan kung ganito yung mga tropa. Di ba? Yun din pala yung sasabihin Yun din ang mo, no? sasabihin mo, tapos marirealize mo, nagiging nanay ko ako. Never feel bad about getting older. Yes. Kasi kapag ka tumatanda ka talaga, mas madami ka na talagang You're full of wisdom. Oo, at saka ang pagiging matanda, kabisyo, it's not given to all. Yes. Diba? That privilege is not given to many people. May Correct. mga iba, they just remained at 16, 25, 30, diba? Swerte mo, naka 40 plus ka, nasa 50s ka. Tama. Diba? Sa halip na kinaiinggitan mo yung office mate mong nakakapag mini skirt, diba? Kaya mo pa naman pero bagsak na lahat. medyo ang itsura pag nakita niyan ng langaw, kapit na kapit. Diba? Alek yung mga legs sa banat na banat, nandudulas yung langaw Oo, eh. correct. Ikaw, makakapitan, daming folds eh. Ganun. Di ba? Napaka tumpak ng sinabi ni Nanay Rose na tumatanda ka nang wala kang pinakatandaan. Di ba? Ibig sabihin, tumatanda ka nang walang natututunan. At ayaw niya mangyari yun sa mga millennials. Correct. Totoo yun mga kaibigan. As we age, kailangan natututo tayo. Huwag nating hayaan na lumipas yung isang taon. Kunyari, 19 years old ka ngayon, na dumating ka ng 20 nang wala kang natutunan. Wala ka natutunan, wala nadagdag sa experience, Yes. walang nadagdag sa wisdom. Tama. Kailangan dapat laging meron. Tingnan mo naman si ito, Nanay Rose, 87. Diba? Graduate ng college. Taray ni Bakal
wala, di ba? And I'm sure happy si Nanay Rose ngayon kasi fulfilled yung dream niya Tama. na makagraduate. Although nakakalungkot yung storya kasi after graduation, a week after graduation. Tsaka nakakalungkot kasi late na. Alam mo yun, parang ang tagal na. So, wag mo hayaan. Hanggat kaya mo. Hanggat may lakas ka. May pagkakataon, di ba? Do it. Kasi... Lahat ay posible pa rin ba hanggat nabubuhay tayo. Correct. Kasi masarap pumanaw dito sa mundong ibabaw na fulfilled? yung lahat ng gusto mo nagawa mo siya. Tama. And it's never too late. Hindi Pero ayoko pang pumanaw. Sasabihin ko sana nakaka-nervous yung mga ganyan mo salita. Tangin. Wag ganon. baka sabihin, kaya pala. Oo. Sasabihin, mga premonition pala. Kaya pala yun yung huling sinabi sa radyo. Tapos i-replay yung sinabi. Oo. Di ba? Nagpaparamdam na pala. Wag muna tanghenyo. Nakakalergi. Gawin mo yung bagay na gusto mong gawin basta alam mo makakabuti sa sarili mo at sa ibang tao before it's too late. Wag mo nang panghinayangan kasi baka you'll never get that opportunity again. Yes. Thank you very much sa kwento ni Nanay Rose ngayong umagang ito. Kung ikaw din merong kwentong nakakatuwa, nakaka-inspire, nakaka-lurky, pwedeng nakakatakot. Yan. You may send your stories. Email us at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang pag-uusapan ng Tambalan sa mga susunod na araw. Tama. Okay, kasama natin ngayon mga kaibigan natin sa Quezon Herbal Team, Office of the Provincial Agriculturist. Wow! Mabuhay ang mga meron kayong involved dito sa sa World Trade? agrikultura. May event yan sa World Trade. Nakita ko daming tao. Sabi ko for agriculture to. Tama yan. Pagyamanin ng ating ang yamang kalikasan. Di ba? Sila yung talagang nagpapayaman ng kalikasan lalo. Hindi na hinahayaang madamage. Oh my diba? God. So kayo yung dahilan kung bakit may extra rice akong kinakain everyday. Diba? Sila yung mga nagsusupply ng gulay sa atin kaya may nakakain tayong mga murang gulay. Diba? Saan may murang gulay? Nakilang magsasaka. Ha? Saan meron? Sa Quezon, mura ang gulay sa Quezon. Punta ka Dala doon. ka naman. Dala ka naman. Kasi alam mo na-realize ko kapag halimbawa may gulay sa karinderya, sabi ko, wow, shala, may gulay. Kasi mahal na yung gulay. Oo, sobrang mahal ng gulay. Dito sa Manila, no? Correct. Although medyo, yung ilan na-damage ng huling bagyo no? Yung tatay ko Meron bang convention ngayon? Kasi ako Parang meron dito sa World nadaan Trade. kasi ako nung isang araw doon sa Imos naman City Hall, merong display din doon ng mga agriculture Poultry, din. mga ganun. Mga ganun din, mga pananim. Baka it's the time of the year. Ipagbunyi! Kaya mabuhay yung mga magsasaka. At tuloy ang araro. Yun, araro ng araro, kayo ng kayo. Go. Magpalaki ng mga abs. Woo! Abs! Charot. Ito din binababati ni Atrahenyo Jr. Yan. Batang-bata. Oo. Happy 50th golden anniversary. Tao Gamma Phi, Triskelion. Meron kayong gathering mamaya. Mabuhay po kayo. Yan. Salamat sa inyong pagpasyal dito sa Love Radio. Thank you. Salamat for visiting us. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Maraming salamat sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Hyala. At ako naman si Cambio King Chris Tsuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number one. SM Radio Station.